So hi guys, welcome back to my YouTube channel, and my name is Hot Mama, and welcome sa aking YouTube channel. So for today's video is magluluto tayo ng escabeche. At yung lutuan natin guys is kahoy yung ginamit natin kasi wala naman tayong stove, di ba? So ipapakita ko sa iyo guys. Dito lang kami nagluluto guys. Ano ito kahoy. So ngayon guys is maghihiwa tayo ng lamas sa sa escabeche. So sige. Magandang lights pa, magandang lights. Then pagkatapos guys is yung carrot. So shout out nga pala dun kay Rachel Ann Cabigas from Bantayan Island. Bantayan, hindi pala, Bantayan lang pala, hindi pala island. So ito na guys, hiwain na natin pataas. So ito nga pala guys, yung bahay na to is sa sa kapatid ng partner ko. Pasensya na kayo guys na mahina lang yung boses ko kasi nagloloro ako. Hiwa muna tayo guys, ha? Medyo wala siyang lights. Wait lang. Minsan umiti, minsan luminaw, minsan umiti, minsan luminaw. So pasensyahan nyo na yung aking lights guys dahil ganyan talaga yan. Nagprito kasi ako ng isda. So ito na, iwain na natin. Hindi na lang ako nagano guys ng stove kasi walang pambili. Kahoy na lang yung ginamit ko. Grabe yung pawis ko guys. Hindi man siya na sa ingay ng guys, ng paghiwa ko kasi pinggan lang yung ginamit ko. Wala nang luluto na ako lang. Kailangan lang natin itong lagyan ng para magkaka-apoy siya guys. So ayan na. Ito yung panghaling namin guys. Ito yung panghaling namin. Ano na siya guys, kainit. Init talaga dito guys. Pasensya na kayo sa aming kusina guys. Dahil ito lang naman yung maabot natin guys. Hindi natin naabutin yung hindi natin kaya, di ba? Huwag tayong mangarap ng hindi naman natin kaya. Paano masabi? Lumaki na yung apoy natin. Lumaki na yung ating apoy. So, tapos na tayo guys dito sa isa. Tapos ito naman tayo sa sibuyas.
I-half lang natin kasi para hindi siya masayang. Nagtipid tayo guys dahil wala tayong pera. Para pag nagluto tayo ng ibang putahe is pwede na natin yun magamit. Yan. Ready na yung ating mga ingredients. Ay! Biscuit. Balikin lang natin. Sayang ibang bawang. So, tapos na tayo dito guys. Punta naman tayo dito sa net. Hirap kapag ganito na palagi guys. Ito na guys. Oh, ito na guys. Ano yun na natin. Kailangan natin kumain dyan para hindi natin maano yung mga ano. Yan lang guys. Last na lang pinakahi. Patay tayo nito. Medyo hindi na siya ano guys yung isda natin kasi nilagay na kasi ito sa ref. So, lalagyan natin yung ahos at saka yung sibuyas.
Tapos, ano na din yung skin. Ayan. Para magtuhok yung ano niya. Para magtuhok yung katas niya. Katas. Pag nag, ano na tong colors guys, yan na din. Kalat. Sige, pangayag. Kamay mama ni Mus TV. Gamay lang. Ay, igusad mapuno na ba? Mangayo ko gamay, Sky. Gamay lang, Kay. Bisan unsa lang, te. O, sakto na na. May sumipot sa aking vlog. May isang batang sumipot sa aking vlog. Ano man yun? Ano nangyari? Mga bata sa loob, sige, dalawa po, sige. Tapos na guys, unin na natin to.
Ice pop. Bato mo sa kanon eh? Na may paypay dito te. Ayun. Pagkatapos guys is magluluto na tayo ng kanin. Ang hirap. Mutatay. Gawa ni Kuya, huwag kong naus kay. Ha? Ha? Kuya, huwag kong naus. Naa. Ano? Ladies. Lunas ko. Ang totoo, basa na kayo. Ito yung ano natin guys. May nuluto si Ate Janice ng bista. Naa. Naman. Ay, kapal na Janice kay. Loy, chika po. Gidas kay. Nag-video ka, te? Mm. May nangluluto kuno guys. Babawasan na natin ng apoy para babawasan na natin ng apoy para hindi siya masunog. Ito na guys. Bawasan na natin ito ng apoy guys para hindi siya masunog. Para hindi siya masunog guys. Ang hirap ng ating sitwasyon dito guys. Hira ng COVID-19 guys. Hirap. Guys, then thanks for watching and please like and subscribe to my YouTube channel. Don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa aking mga vlog. Bye! See you next vlog!